What's up mga kasundal? So, unang-una pa sa lahat, ngayong araw ito mag-vlog po tayo kasi nga Valentine's Day ngayon. Okay, so ang gagawin natin guys, maghahanap tayo or magkakausapin natin yung mga random girls na makakasalamuhan natin or makikita natin kahit saan dito kasi ikunin natin yung buong lugar. So, random girls, ibigyan natin sila ng bulaklak or roses. Isa lang. Okay, so yun kasi ang ating gagawin natin. That's the challenge of the day. Happy Valentine's Day. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Tumingin ka, akin ka. Pwede ba na ako'y lingunin? Konting suyap mo lang ako. Happy Valentine. Ay, nag-vlog mo yan? Video ka lang salin sa vlog. Ako piliin kita, okay lang mo mapili. Saan ka nag-vlog? Pili ka lang. Sorry. Rosal chocolate. Kulang yung chocolate. Asa yung may chocolate dito? Ano pangalan mo, te? Charmy Ann. Charmy Ann. Paham po. Ay, Gayatela po. Anong gina natin? first year. First year college? So, may pasok kayo ngayon? Or ano lang? Kaka-out lang po. So, hi sa vlog muna. Hi. Thank you, te. Charmy Ann, ano po? Charmy Ann Senong. Sinap? Senong. Ako na lang. Okay lang ba may kapag-trend? Okay. Charmy Ann. Charmy Ann Senong. Happy Valentine's Day. Tumingin ka, akin ka. Pwede ba na ako'y lingunin? Konting suyap mo lang ako. Ay agad. God gave me you to show me what's real. There's more to body. I'm an icon, man. I'm a girl about a 10. I should fuck her in a Benz.